Kalagaran mo kabataan, ingasal pandayanan, kaya tabang meto at channel, bigaligligan na rin kayanakan. Ading tema na po niting ligligan ka ng sasabi, dream, believe, and survive. Dream, maningan ka. Believe, magtiwala ka. Survive, makilaban ka at managumpera. Dahil kung kailangan na rin tumalan ng miyayariwang pagsubok, na minsan ito lang makatulak, o nag-isang doreng judges, itang malina yung puntaryanda, pero they have to prove their worth. Sumangit na rin nakalakapagsubukan, lalaban na, uling natin lang pangarap. And they want to survive the test of the game and remain victor over it. Ngayon mga doy, pagkalantay ang Kristong Hari. At inyong pangarap kaya kami Diyos. May balbalin pangarap na kinuliling kasalanan ng ibang koyalan. Pero sindunay rin pangarap. Sindunay rin Diyos ang kayang pangarap. Uling maniwala yung pakintao, sumangit din kasalanan. It is not only us believing in God. The good news is that God believes in us. Sumangit din kiratamang kailan, kataksilan at kasalanan, magtiwala yung pamuri ng Diyos kiratamang. And He is more than willing to forgive and forget. So we can always make a new beginning at magharing na kapahilan ng tao. Jesus may baway ng krus, sumangit din karuman dumal kamarap kamarinayan. May kaya din kriminal, o na yung kabang makabayo kaya ng krus, may baboy kayang pangarap para iligtas na katao. May baboy kayang tugod para kikaligtasan na rin tao. At nang makabayo kaya ng krus yung Ginoo, kaya may nagkas. Di kaya nga kriminal, di masampoy kesa sa nang patugod pa nagkas na. O naging pakulog yung krus ng kriminal, ilulog na sa bukda, puros panagkas, ang buwang mga matsura naman. O nang bago na yung krus, may tingin. And over and above, the pain of crucifixion, excruciating pain, makapangabla na kasakitan, namin may mutabi ng labi ng Ginoo. Panagkas, sumbat, doon ay aman ang kapatawaran. Sumangit ka rin na kasakitan ng biyatang, magharing Diyos po tang, mangibabaw lugod, panagkasama. No'y mangibabaw ka rin po sultang ulumos, pamaging makasarili. No'y mangibabaw ka rin sarili, ganapa. Mali pa dapat, mali pa kapagnasan kinigano at metong, magharing Diyos, karintang mali pa pinugluban. Karintang magnasan, hitapayapan karintang, aliway ng pamisagsagan. It is the reign of love, true forgiveness, goodwill to one another, sa mga taong may mabuting kalooban, nagahari ang Panginoon. Minsan po na siya din may hospital inawas dako. Among, ada yung mga pasyente kay nga ICU, Bisayang pala niya. Bulit ang pala niya rin kayang pamilya. Pero ang mimingat kayo po, mamalakirap, malmura yan. Niya tinali din pasyente kay kayang hospital bed. Ulit po nang natanganan yung sakit. Yung kayang resort, managkas, mamaltak. At siguro din kayo, aranasan niya sobrang kasakitan. Di ba madalari sa ating punto ngayon na namatay kasakitan, panagkasandorit ang magbante ka rin. O ang magkasakit sa tao, the worst word can come out of his mouth. Pamanakalo rin nurse, pinali din. Namingit na ako, ikalman kay pasyente. In spite of morphine, ang koretang miyagaliwa pang panulubang kita magkalbayan, may ibaboy sakit. Nya kaya rin ang meron niya magulog, umakaltak na naman. Bumulis sa kanyang sakit.
Pero hindi naman niya makapapay yung cross. He was crucified, the most kind of brutal way of punishing and torturing a man. Pero bago na ng cross, may ibabaw ang Jesus ng lubod para ikaligtas ng tao. This is it. Biglasan ng Pinoy kaya kamatayan ng cross. Asana datang na ulit katang puntong ita, haligtas na nakatama, ing mabilog at katawan. Ing Cordero ng Diyos, ang milalawag ang kasalanan ng iyan. And I would like to believe, inyong Kristo makapakoy ang ito sa iyong minagkas. Noon ay makatiman niyang ng lugod. Uling ba na naging kayang kasakitan, haligtas na katama, bang magharing lugod na, king mabilog kaya. The victory of love over pain and suffering. At sana kaya betay Kristo kayang pamagari. Pamagari ng lugod, busal ng kapagsubukan, busal ng kataksinan, busal ng kapagsubukan at problema. Hoy, nagiran ng salmo, ngayon darat ang piyestang pangnuben. Busal ng kasakitan, busal ng kakulangan, busal ng napumang kasakitan o problema, met ngayon pag-ibatang, yes na yes na napumandras. Uling San Andres ay kinurugyan ng krus, nung ka rin ang bimuhan. Isang Pedro ay kinurugyan ng krus. Mipakoy ka ng krus sa baliktad, mipakoy ka ng krus sa Epis, mipakoy kinurugyan ng krus sa letter D. Kaya kinurugyan ka rin ang pangarap. Anak-anak ikaligtas ang tao. Ano ba na rin penari tao? Kaya kinurugyan ng kasakitan for better or for worse. May ibaboy lugod. At yan pang umisan na kalakasakitan, may ibaboy lugod. Ibabagarin lugod. Kimpuso na rin matmatao. Kaya sinuko. They force the challenges of the future. Nasalog tao ka rin penari tao. Kung may ibaboy lugod, misal bata ko pa may biyebe. May kapagaran tao. Tayo bunod na katao. Kung magharing lugod, king na rin ang puso. Christ the King crucified on the cross. Bangin paganahan ng kaya katao. Maghari. Karitaw mag-ibaboy lugod. Aliwa yung mami kasama. Karitaw mag-ibabo in lugod. Aliwa yung mami kakasundo at mami sagsagan. Let that be the reign of God in our lives. Christ the King. Yung hari ng biyak at maghari at yung biyak. Wadang mag-ibabo ang biyak yung lugod. Pamamatawad, ganakal, dunos, goodwill at maya kadapat, kareng kaparat